nakukonsensya din ako pag Yeah, the guy was all... 2-4. Good morning! Samahan niyo muna akong IPL sa aking face. Kasi matagal na din na tinatamad ako na gawin to. So, naglamos ako, nag-toothbrush, tapos naglagay ng cream sa mukha. Any cream or serum pwede naman. So, pwede to siyang gawin nyo 2 to 3 times a week. Sa akin, ata parang last week, parang 0. Walang nagawa. Kasi tinatamad ako. You know, pag may regla tayo, hindi tayo yung mood natin wala. So, hindi pa tayo nagbe-breakfast, uminom lang ako ng madaming water. Pag wala akong pasok, yun ang ginagawa ko. I just drink a lot of water before tayo magbe-breakfast. Tapos magbe-breakfast ako, yung yung medyo gutom na. Yun. Yung iba, ginagano nila. It depends naman sa inyo. Kay Claudine ko to nakita eh. Yung iba, ginagano nila. But then, you can also do that slowly. Change ko muna siya ng color. 4. Red. Red tayo. So, ayun lang. Turn it off. Tapos, linisin lang yung machine. Tapos, ipat natin yung excess na cream. Ayun. Mamaya na muna ako yung parang maligo or naligo kami kahapon ni Sofia ha. Or whatever, magbihis. Kasi naglinis muna ako ng bahay. Ayan. Lip balm lang. And then that's it. Maglagay din ako konti sa aking hands kasi medyo dry talaga siya. Super dry. Pwede din itong serum. Ayan. A few moments later. Tignan nyo. Ito yung aking, paano ba tawag to? Dutch oven. Dutch oven ba yung parang kaldero na ganito? Yung mga mabibigat ba? So, meron tong oil na super tagal na. And I needed to use this pan. So, I think itatapon na natin siya kasi magluluto ako ng rendang. Normally, my plan today is, nagsulat na ako ng menu, is spare ribs for Bana, meatballs for Sofia, at saka sa akin, iba. Kasi, diba, nag-keto diet tayo. So, since yung aking liver is date na kahapon o isang araw, lulutuin ko siya. And then, yung ating beef din is date today. So, kailangan ko na siyang lutuin. So, change plan. Kasi malapit na ma-expire. Hindi ko sila nilagay sa freezer. And then, I'm going to use this rendang paste for the first time. So, itatry natin kung masarap ba or hindi. So, gusto kong gamitin yung aking mabigat na pan. Actually, mura lang yung bili ko nito. It was from Vivo and Bosch. Ito yung yung mga sparsegal sa
yung nagko-collect ka ng points sa Albert Heijn. Yun, eto siya isa. Meron pa rin akong isa doon. At saka plates. So, ngayon, I'm going to transfer the oil para matapon ko. And then, ito yung gagamitin ko. Hindi pa po pala tayo nagbe-breakfast kasi walang akong work. Normally, pag wala akong work, I don't know if nasabi ko na ba to. Hindi muna ako nag-breakfast pag hindi talaga ako gutom. So, I drink a lot of water pag nasa bahay lang. Pero pag kailangan kong pumasok, yun. Kumakain talaga ako beforehand. Kasi minsan di mo alam na yung break mo is matatagalan. Tapos, medyo gutom ka na, diba? So, kaya, pag nasa work ako, kumakain talaga ako. And then, ngayon, mag-ano lang ako ng onions. Mag-isa muna ako bago ako magbihes kasi mag-aamoy na naman tayo ng sibuyas. Yan yung minsan nakakainis pag pag nasa kusina tayo, dapat sana may mga shield dyan, tapos bago kang liga, tapos nagluluto ka pala. Ganon. So, lagyan ko lang ng konting oil. Meron pa kaming, coconut oil. Gamitin ko lang. So, parang madali lang to kasi 'di ba naka-ready na lahat. Tapos maggagawa lang ako ng iba for Sofia kasi hindi to kakain ng beef, medyo ewan ko lang kung maano kasi yung beef, yung bang matigas. Ay nako. Magsusulat pa ako ng menu para sa aking grocery. Mag-grocery ako ng konti. Wala pa naman siyang amoy. So, ilipat ko kayo dito kasi medyo nahirapan ako dito sa kabila. Kaso lang dito, yung mukha ko lang yung nakikita nyo. Tinatamad akong gumamit ng yung mga stick-stick. So, ayan. So, naglagay din tayo ng ahos kasi may ahos ako. Kung wala, okay lang. You can use powder if you want. Tayin ko lang itong siyang maluto ng konti. Tatakpan ko. Ayan. Tapos, lulutuin ko yung ating liver. Hugasan ko muna kasi medyo iba na yung kulay. Check natin yung karne. Ayan na. Lalagay ko lang yung paste. Medyo mabango siya. I think rendang is, I don't know if it's Malaysian or Indonesian ata to. Masarap siya. May gumawa nito na friend ko. Masarap siya. Pero yung sa kanya, hindi ganito ha. Talagang ginawa niya talaga lahat. Sa akin, mag-cheat tayo. Para mas madali. Madali yung ating life. Tapos, masarap to sa mashed potato. Mashed potato na lang sila. Pwede din tinapay. Ayun na. Tapos, luto ko lang siya sa low fire. Kasi kailangan to at least, mga 2 hours daw. Na mo siya. Parang ano ba yun? Lagyan ko ng water konti. Para yung karne, medyo lumambot. At saka, ma-absorb niya lahat ng ating paste. Ayan, teka lang, hindi nyo ako makita. It's okay. Parang may bango din siya na, hindi ko lang alam kung ano talaga ingredients nito. Pero I think, parang may coconut siya. Ayan.
Tilok ko na ko. Tilok. Ayan. My liver is cooking. Parang yung liver ata yung gagawin kong ano ba yun? Lunch. Tignan ko. Mamaya. Try ko nga, no? Try ko muna, Bi. May lasa siyang coconut. Coconut. Coconut talaga. O, ganito yung talaga yung rindang eh. Pero light lang siya ata. Parang hindi ko pa siya talaga ma-feel. Ayan. Rendang. And then, yung ating atay pala. Takpan ko lang yung rendang ha, para maano siya, masurop yung kanyang dugo. Dugo! Grabe! Tapos, para maano yung lumambot yung karne. So, mamaya, relax na. Pag ganito bitang luto, yung mga ganito yung gagawin natin, pwede mo siya i-prepare ahead of time. So, para mamaya, relax na lang ako. Yung lulutuin ko na lang mashed potato kasi kailangan yung fresh. Lakas ng ano ko. Ayun o, yung aking atay. Hindi mo pa siya ma-itsura. Lagyan ko na lang ng toyo. Bites na. So, galing na tayo ng Lidl. I think ito yung pinaka-healthy na grocery na ginawa ko so far. No, pakita ko sa inyo. Broccoli. Halos puro gulay. Paprika. Well, of course, we need milk. Healthy din naman yung milk. Meat. And cheese. Hindi na ako nawawalan ng cheese dito sa bahay. And eto lang yung hindi healthy. Kay Bana to nag-request. Zero alcohol. And then, ang daming sale sa Lidl na mga gulay. Ito, 49 cent lang to. Lettuce. Ito, I'm so happy. Snack cucumber. Maliliit siya. Banana. Spinach. Baby spinach. We have my favorite snack. Paprika. Dalawa yung binili ko kasi si Bana kumakain din. I have some ice cream para mamaya. And then, cherry tomato. So, yun. I spent around, 25 euro siya. 5 cent na lang yung kulang para mag 25 euro. So, I'm super happy. Kakain muna tayo ng lunch. Lunch, breakfast kasi hindi tayo kumain. And then, patayin ko yung muna yung machine sa taas. Sarap. Gutom na ako. Mutan ko na kayo. Nabusy ako sa kaka-TikTok. So, ito yung lunch natin. Since nagluto ako, diba, ng liver. So, yan yung protein natin for today. And I have paprika, apple, at saka yung cucumber. And then, yung ating Philadelphia. So, kain lang tayo dito habang nanonood ako ng Ang Sayo Ay Akin. Alam niyo naman, super fun. Kay Mavel, Marisa, at Avel. Okay, kain muna tayo mga lalabs ha. Super sarap niya talaga. Promise. I-try ninyo. Pwede naman kayong kumain ng egg, pero to skip that one, wala tayong to skip na magluto, maghugas ng churva. So, eto na lang, 'di ba? So, kain muna ako ng atay. Na-miss ko to. Sarap ng atay. Naalala ko lang ba, mga lalabs, bakit ako na-hook at saka nagpursige na kumain ng mga ganito. Alam nyo, dati hindi talaga ako kumakain ng mga healthy foods. Parang cucumber, I don't like it. I never did. Hindi talaga ako kumakain. Pero bakit ako natakam? Kasi, at nagpursige na kumain ito at itry ko talaga siya. Dahil, isa na, tumatanda na tayo, which is mali, no? So, kay Sofia, I try na maiba yung lifestyle niya. Pero sa family ko, ako lang hindi kumakain ng mga ganito. And then, dahil may nakita ako sa
TikTok, isa siyang, TikToker, na kinakailan niya ng ganito, Mm. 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 Ganon. So, parang sabi ko, ubos na pala yung aking paprika, so apple na lang papakita ko sa inyo. So, sabi ko, parang ang sarap-sarap niya kumain. Tapos, yung parang paulit-ulit siya na ganito lang. Kasi sabi niya, siya daw yung type na tao na kung talagang gusto niya, yun, kakainin niya. Hindi siya, yung parang bukas iba naman. Pero yung parang talagang snacks niya going to work is like, wala nga siyang apple eh. Yung sa kanya is paprika and cucumber. Yung malalaki talaga, hindi niya pinipil, wala. Ginagano niya, ano ba yun? Ngat-ngat lang ba yun? Basta, kinakagat lang niya. Ganyan. So, tapos nag-research ako, anong lasa ng mga paprika, ng mga bell peppers. Diba, may iba-ibang kulay yan. Green, yellow, orange, red. Diba? So, ni-research ko kung saan yung kung ano daw yung lasa. So, tapos, bumili ako, tapos trinay ko, tapos nagustuhan ko. So, ngayon, kaya, nagkaganito na ako. Masarap pala siya. And healthy. Gusto ko ba? Kasi, alam nyo, si Bana kasi, kumakain siya nito. Pero not to the extent na bibili siya kasi hindi niya kaya ubusin. Hindi siya katulad sa akin na if binili ko, magiging hook ako tapos ubusin ko siya. Si Bana kasi, hindi eh. Yung parang kakain lang siya ng konti tapos masasayang. Kasi siya lang isa kumakain ngayon. Dalawa na kami. So, hindi na siguro masisira. I-try ninyo. Dun sa mga, pero tomato talaga, I cannot eat kung hindi siya lulutuin. So, tapos yun ko na lang itong cream cheese. I think, I need to buy a new one. Kasi paubos na siya. Yun. Hi! Hindi, ano ba yan yung mukha ko? Tulong. Wala, sa bahay lang kasi. Hindi ko nakuha si Sofia. Umuulan sa labas. So, would you get your daughter na umuulan? Hindi pwedeng magpayong dito nakabike. Tapos, diba? So, si Bana ang kukuha. Mga 30 minutes, pauwi na yun sila. Share ko lang sa inyo kung ano yung itsura ng ating rendang. Ayan. Diba? Kailangan talaga parang ganyan siya eh. Lumalabas na yung kanyang oil. So, meron tayong broccoli. Ito yung aking mashed potato. Mag-cheat lang ako. Ito yung meatballs ni Sofia from IKEA. Last na pala yun siya. So, I have been eating this banana bread pa na naiwan. I know it's not low carb. May ibang version ng low carb, nakaka-local. Alam niyo anong gamitin? Banana essence lang, hindi pure banana. So, I don't think so. Pero maganda to. Yun lang kinain ko after nung lunch ko kanina. So, yun lang. And then, more on water. Medyo matigas yung aking tiyan kasi busog, diba? Busog. So, nakukonsensya din ako pag hindi ako nakakapagluto ng parabang proper meal. Yung proper meal na warm, yung may gulay, yung may ganon na na-enjoy ni Sofia. Few days talaga, hindi talaga siya na-enjoy. Umuulan pa din. So, okay naman kasi bukas, andito lang kami sa bahay. So, I'm going to have a Zoom call with, sa ating isang viewer din na si Miss Lil. Hindi ko alam yung buong pangalan niya, but she's based in Dubai. Hello, thank you for messaging me. So, tignan natin kung ano yung mapag-uusapan namin bukas. And, talking about new product pala, i-share ko lang sa inyo. Kilala niyo ba yung Our Kitchen food na gourmet tuyo? Yung normally yung mga nagtitry is yung mga artista, ganun-ganun. Meron po tayong available. But, kailangan niyo pong pre-order muna. Sa akin, papunta pa dito
Siguro I will order a few pieces lang, few jars of it. Kasi super class niya. And then it's around 250 grams. First, I don't really like yung mga ganun-ganun, yung mga... Kasi alam nyo, nakakaano din yan. Nakakaganang kumain. So, siguro, kainin mo siya with, ewan ko. Ayan, oh. Ganun siya dapat, eh. Do I need to stop this one? Ayoko na siya lagyan ng water kasi hindi na yan lalasa. Okay na siguro yan. Is it really soft? Hindi pa siya gaanong soft, but I think it's okay. Patayin ko na siya. Ay. No, pinatay ko na. So, kakaon ko lang ng heater pala. Sana yung aking phone? So, I'm happy today kasi meron akong medyo proper meal for Sofia and Bana. And, ganun. Ay, shout out. Let's have a shout out. Matagal ko na tong hindi ginagawa. But then, shout out to Miss Leah J, kay Miss Susan, kay Ma'am Jenaline Alarcon, kay Ma'am Virginia Bomba, kay Ruby De La Rosa, kay Ma'am Jeffrey Biliana, kay Love in Scotland, kay Terry Habits na nasa Pilipinas na mag-ingat kayo dyan, kay Annalyn Hermoso, Wen TV, kay Miss Jo Biliasa, kay Sasu Gomez, kay Shay Tabernero, kay Lori Matugina, kay Mike and Judith Las Vegas, kay Love Asti, kay Cheryl P, kay Mami Rose Sabalye. Thank you sa inyong lahat. Palagi talaga kayo nanonood. Every day. Thank you talaga sa inyo. Thank you. Mapapalit mo na ako ng battery. A few moments later. Kayo, oh. Hi, baby. Baby. This is baby. Say hi, nak. Dada's doing the mash. The short and too big. She put 2 packs in instead of 1. Yeah, dalawa. I thought it's not enough. But it's too much. So the powder was very... That's why it's powder, because it... expands. Okay. I don't know. Okay. You've done powder mash before. No, you did. I did that. So clean now. That's okay. Yeah. Your voice is so very... She's calling because of the animals. For the mushrooms, yes. I would have, but I said, nah, leave it. Yeah, the guy was all promising okay with it and everything, wasn't he? 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지